Mga kapatid na nindigan ang Pilipinas na hindi tayo gagamit ng dahas mga tol, no? Kahit na maituturing na nga daw na armed attack yung ginawa ng China dito sa huling resupply mission sa Ayungin Shoal. Ayaw ng Pilipinas mga tol na sa atin magmumula ang unang putok. Dahil talaga na mga, alam mo yun, yun, China kasi mahilig mambaliktad yan eh. So ito ang ating panonooren mga tol. No? Ayon kay Powell, Uh, siguro kilala nyo na si Powell, no? Pinakabagong pangaharas nga daw ng China sa Ayungin Shoal ay, maka- ay maituturing ng armed attack at pwede na nga daw i-invoke, no? Yung Mutual Defense Treaty na tinatawag natin kung saan ay mag, uh, may kasunduan ng Amerika at Pilipinas na ipaglalaban nito ang isa't isa o ipagtatanggol kapag ka nagkaroon ng pag-atake galing sa ibang bansa, mga tol. Ito ang ating aalamin ngayon at bibigyan natin ng reaction video pero bago yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga kapatid. Una-una na sa News 5 Everywhere, itong balitang to. At syempre dito rin sa ating YouTube channel kung trip mo yung mga ganitong klaseng reaction video and commentary. wag na natin patagalin pa, panoorin na natin to mga tol. Panahon na raw para gamitin ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty dito sa Amerika sa harap ng panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Bilang isang Pilipino, tatanungin muna kita, no? Sa tingin mo ba panahon na talaga para gamitin ng Pilipinas o invoke ng Pilipinas itong Mutual Defense Treaty 1951 na kasunduan natin sa Amerika mga tol? Comment ka sa ibaba. Ang ginawa ng araw ng China sa huling resupply mission maituturing ng armed attack. Mm -hmm. Pero nanindigan ng Pilipinas na hindi tayo gagamit ng dahas kahit pa tumitindi ang pambubuyo ng China. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulhensio. Kumbaga kasi ang gusto ng Pilipinas mga tol, hanggat maaari, no, wag nating palalain pa, i-escalate yung tension. Basta walang nasasawi mga tol. Yun na kasi yung pinaka ano eh, pinaka hangganan nun sa gadsagaran na yun. Pag may nasawi, yun na siguro, hindi na pwedeng magkibit-balikat pa ang gobyerno ng Pilipinas o kaya sasabihin na naman natin ayaw natin gumamit ng dahas. Hindi na, pag may nasawi sa mga sundalo natin, mga tolo, sa mga Pilipino dahil dito sa pambubulas ng China rito sa West Philippine Sea, ibang usapan na talaga yon mga tol. Alright, tuloy natin. Kumbinsido uh, ang maritime security expert na si Ray Powell na armed attack na ang panunutok ng palakol, kutsilyo at pambubutas ng China Coast Guard sa mga rubber boat ng Pilipinas sa huling resupply mission natin sa Ayungin Shoal noong June 17. The Chinese soldiers were, were clearly armed. Doesn't, just because they didn't shoot weapons doesn't mean they weren't armed. Actually, armado na sila mga tol. Hindi nga lang ng barel, di ba? Armado sila ng palakol sa kapatali mga tol. At saka biruin mo na mo. Sinaksak yung rubber boat mga tol. 'Di ba sinira tapos pinakita yung navigation ng ano ng isang barko natin durug-durog mga tol daw ng maso yun eh. 'Di ba? atake na talaga yung ginawa nun, mga tol. And it was certainly an attack sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, pwedeng i-invoke o paganahin ng MDT kapag armadong inatake ang armed forces of the Philippines, eroplano o mga barko natin. Oh, 'di ba? Hindi naman necessarily sa tao. Sabi ang armed attack daw kapag ka inatake yung ating armed forces, yun nga yung mga kasandaluhan o yung aircraft or public vessels in the South China Sea would invoke US mutual defense commitments, 'di ba? Eh, makikita mo naman sa video kung anong ginawa ng China eh. Pagarmadong inatake ang Armed Forces of the Philippines, eroplano o mga barko natin. Sa policy guidance mismo ng US Indo-Pacific Command, pinalawak ang ibig sabihin ng armed attack na nangangahulugang kahit anong uri ng illegal use of force na magdudulot ng pagkamatay, injury o pagkasira. Hmm. Kaya kahit walang ginamit na baril ang China Coast Guard, tingin ni Powell, pwede na raw rason ang nangyari noong lunes para i-invoke ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty. Pero ito siguro ano pa to, matitiis pa ng Pilipinas mga tol. No, matitiis pa natin 'to eh. Basta wala lang masasawi, 'di ba? 'Yun na siguro yung pinakahangganan ng pasensya natin. Ito mga sundalo natin, nagaano na 'yan. Kumukulo na 'yan, kumukulo na mga dugo ng mga 'yan. Pero siyempre, kapag may nasawi sa isa sa mga kasamahan nila, mga tol, mga nakaibigan, kumpare, kasama na nila diyan, talagang kapatid na Toringan, ay ibang usapan na 'yon, mga tol. Hindi para makipaggera, kundi para mapag-usapan kung paano makatutulong ang US sa mga susunod na resupply mission. China has force overmatch. It has more ships. It has larger ships. It has it is able to sort of flood the area and make it extremely difficult on the Philippines. Pero kung si dating Associate Justice Antonio Carpio naman ang tatanungin, hindi pa pwedeng i-invoke ang MDT dahil lang sa panghaharas ng China. Kasi ang the requirement um, armed they use firearms they didn't use firearms eh. Pero doon sa guidelines ng US wala namang nakalagay na firearms eh Armed attack nakalagay pero walang firearms Hindi natin alam kung saan na siguro matagal nang yun nabasa ni ni dating associate justice Carpio di ba pero nating against him naman mga tol. Kung hinahanap niya yung firearms, edi eh hintayin natin magkaroon ng firearms. Pero doon kasi sa guidelines na galing mismo sa US, wala namang specific na nakalagay na dapat firearms sa 'Yun lang ang matuturing na armed attack yung dapat firearms, di ba? Eh wala eh. 'Yun ang sinasabi ni Carpio. Siguro iba-iba talaga sila ng binabasa eh. Use firearms. Eh no sinasabi niya kasi ang requirement. Wala naman nakalagay na requirement doon sa binasa kanina. Balikan natin mga tol. O eto yung sinasabi oh. para lang mas malinaw. Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, pwedeng i-invoke o paganahin ng MDT kapag armadong inatake ang Armed Forces of the Philippines, eroplano o mga barko natin. Sa policy guidance mismo ng US Indo-Pacific Command, ayo, oh, sa policy guidelines mismo ha, ah, an illegal use of force is not limited by law to a kinetic armed attack, 'di ba? Hindi daw kailangan ng armas. Yung hinahanap ni Carpio na requirement daw wala namang ganoon. Na requirement daw dapat firearms, wala namang ganoon. But could also include non-kinetic attacks that result in death, injury, damage or destruction of persons of objects. So iba-iba talaga mga tol, depende sa tinatanong, no? Depende rin sa nabasa nila, baka luma na, hindi na-updated. So ito yung pinaka-updated eh. An illegal use of force is not limited, o hindi daw hindi daw limitado lang ng batas dun dito sa kinetic arm uh, armed attack, o yung hinahanap siguro yan ni Carpio na ano na firearms. Wala namang ganun. So balikan natin dito ulit. Usapan kung paano makatutulong ang US sa mga susunod na Supply Ms. Antonio Carpio naman ang tatanungin, hindi pa pwedeng i-invoke ang MDT dahil lang sa panghaharas ng China. Kasi ang um, requirement arms and they use firearms, they can use firearms. Hmm. O oh, diba, hindi na siya updated, Maituturing no? Maituturing lang daw na escalation ang ginawa ng China. Tingin ni Carpio, Pain lang ang panghahara sila para tayo ang unang pumalag at magpaputok. Kasi halimbawa mga tol, eto ah, sabihin natin itong isang China Coast Guard, may pinalakol. Diba, may pinalakol. Sasabihin ba natin, hindi naman firearms yan eh, palakol yan eh. Diba? Malabo mga tol pag ganun eh, pag hahanapin natin firearms. Kasi sinabi armed attack eh, ibig sabihin armado na yan eh. Eh, hindi ba yung patalim o palakol, eh, pwede mong sabihin arm attack yan, mga tol? At saka yung pagsira dito sa mga barko natin. Actually, sa totoo yung sinasabi ni Powell, pwede na talagang i-invoke yan. Pero, mga tol, ah, hindi yan automatic. Nasa Pilipinas pa rin yan kung gagamitin nila o hindi. Kung gagamitin natin o hindi. Actually, kahit nga may masawi pang sundalo, eh, nasa Pilipinas pa rin kung gagamitin o hindi, eh, di ba? Pag kumagat tayo, ang firepower nila mas malakas eh. Dapat, uh, we'll try to not to fall for their bait Basta makarami-supply tayo, okay tayo. Pag uamit ng itak, itak din. Hindi naman ang response mo atomic bomb kaagad. Eh wala rin naman tayong atomic bomb. ba diba? At saka ngayon, nakakasupply pa tayo. Pero last time mga tol, abort mission yun ah. Hindi natuloy yung pagsusupply. Abort mission yun yung nakaraan. Ewan natin sa susunod kung makakapag-supply pa tayo. Kasi gumamit na tayo ng airdrop eh. Pero kita mo naman kung anong ginawa ng China. Gumawa pa rin sila ng gulo. ba? Diba? Nagbaba sila ng mga rubber boat nila. Nakipag-agawan sila ng mga pagkain sa ating mga kasundaluhan. At nung isa nakuha nila, itinapo nila sa dagat. Konti na lang talaga mga tol na mumuro na sila. Pero sabi nga ng AFP, hindi daw sa atin manggagaling ang unang putok paglilinaw naman ng Philippine Navy hindi tayo kailanman gagamit ng dahas gaya ng China dahil hindi ito kasama sa policy natin sa West Philippine Sea. Anong option natin? Barilin? Hindi po pwede. Yon, sapagkat diba? our administration, the rules of engagement are very clear. O hindi naman tayo nang pabaya. Pero ang dala natin bare hands, may mga konti tayong mga gamit sa barko na hindi naman talaga offensive in nature. Meron meron lang sigurong ano yan, hangganan. Siguro kapag inakyat na sila nung China Coast Guard, yung mismong ano, yung mismong uh, tag dito BRP Sierra Madre. Kapag yun ay inakyat na ng China, hindi ko alam mga tol kung ang gagawin pa ba ng Pilipinas ay tataas lang kamay o hahayaan makipagsuntukan na lang, di ba? Pero siguro mga tol, ibang usapan na rin yung pag inakyat na talaga ng China Coast Guard yung BRP Sierra Madre. Kasi ano yon invasion na yon mga tol. Naaalarma naman ang Senado sa mas lumalalang tensyon kaya humiling na si Senate President Jesus Cordero sa Department of Foreign Affairs ng meeting para malaman ng Senado kung ano na ang mga ginagawa nating hakbang tungkol dito. Mm -hmm. Nagbabalita mula sa front, di ba mga tol? O sabing gano'n ni ano, ni uh, Trinidad ni Armada ano Commodore Roy Vincent Trinidad. Hindi naman tayo nagpabaya pero ang dala ang dala natin bare hands. So talagang kamay lang, yagballs lang ang dala mga tol. May mga kaunti tayong gamit sa barko na hindi naman talaga offensive in nature, sabi niya gano'n. So may mga dala naman silang mga barel, yun nga lang, kinuha ng China. Diba, kinuha ng China mga tol. At hanggang ngayon ay hindi pa ata na ibabalik magpahanggang ngayon, no? Biruin mo, no? Kinuha yung mga barel nila. Pero siguro, yun nga yung sinabi natin, no? Hindi tayo unang gagamit ng dahas, so hindi tayo magpapaputok. Pero, ang tanong niyan, paano pag inaakit na yung BRP Sierra Madre? Anong gagawin nila, di ba? Yung pa rin ba ang paninindigan na hindi tayo magpapaputok, hindi tayo gagamit ng dahas? Bare hands lang talaga tayo. So, uh, paano kaya yon mga tol? Anyway, kung ikaw ay isang Pilipino, ano masasabi mo rito mga tol? Comment ka na lang sa ibaba. Agad sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.